What's up guys? Eto na naman po ang inyong kusinerang ininyara, Agustin-Silvestre, and welcome to my channel, mga mamis. Sana naabot ang 65 pesos mo. Ngayong araw na to, isa na naman pong budget-friendly na ulam na tsak na magugustuhan ng buong pamilya. Pero bago ang lahat, huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng aking mga bagong upload. Ito na nga, simulan na natin. Oops! Panoorin mo hanggang dulo. Baka sakaling ikaw na ang na-shoutout sa ating vlog for today. Mamaya lamang ay isi-share ko ang kumpletong ingredients with costing ng recipe natin for today. At gaya ng aking pangako, narito po ang kumpletong ingredients ng ating recipe for today. At para sa ating shoutout po kay Mr. Almix Lawson, kung tama ang pagkakapronounce ko sa iyong surname, sa aking mga pinsan, sina Ate Rose Ann Cancino, Alger Cancino at Mesa Cancino, at sa kanilang mga butihing kabiyak, Jonas, Mirasol at Rachel. So that's it for our today's vlog. I hope you enjoy this recipe. Please don't forget to like and share this video.